Audio Jungle. What's up mga tropa? So kumusta kayo ngayon dyan mga tropa? Mga tropa, mayroon tayong Ford Flex 2013 model. So customer complaint, engine cranking but no start. I-scan muna natin, titingnan natin kung ano yung trouble code nya. Tapos i-troubleshoot natin mga tropa. So ito yung trouble code nya mga tropa, P0627. Fuel pump e-control circuit open. Tapos P115E total actuator control, total body air flow trim at max limit. Tapos P62F starter motor disabled, engine crank time too long. So subukan natin start muna. So mga tropa, nagka-cranking siya pero ayaw mag-start. Check muna natin yung mga fuse niya, baka may putol yung fuse. Pangalawa, check natin yung ignition coil niya. Tingnan natin kung may supply siya o may kuryente. Pangatlo, check natin yung injector niya mga tropa. Pang-apat mga tropa, fuel pump. Yan po yung pinaka-basic na gawin muna natin mga tropa. Pag ganyan na ayaw mandalin yung sakyan mga tropa, yun yung apat muna. Yun ang laging yung una i-check. Fuse box, check yung muna yung mga fuse niya. Pangalawa, ignition coil, check natin kung may kuryente. Pangatlo, tingnan natin kung bumubuga yung injector niya. Pangapat, fuel pump. So yan po ang una na basic na pagtutrouble na ganitong problema ng sakyan mga tropa. Mga tropa, check muna natin yung mga fuse niya. Tingnan natin kung may putol. Mga tropa, okay naman yung fuse niya, walang problema mga tropa. So tanggalin muna natin to, tapos bugahan natin ng carburetor cleaner. Start! Tanggalin muna natin tong hose, titingnan natin kung may supply siya. Start! So, whoop! Wala siyang lumalabas na fuel na galing sa fuel tank na papunta sa engine. So ang gagawin natin mga tropa, i-check natin yung electrical ng fuel pump. Call Sarah. Ay ba? Itong connector na to galing to sa may fuse box. So ibig sabihin mayroon siyang supply na galing sa fuse box. Itong module niya mga tropa, walang tinatapon na power supply doon sa fuel pump. Andar to pag nirekta natin. Direktahan natin mga tropa. So subukan natin i-start kung mag-start siya. So mga tropa, umandar na siya. Walang problema yung fuel pump niya. Ito yung problema, yung fuel pump module niya. Tropa, ito na yung fuel pump module niya. So tinanggal natin mga tropa, ito yung ipapalit natin. So pala yung wire niya mga tropa, itong kulay dilaw na to, ito yung galing sa may fuse box. Tapos ito yung ground naman na galing sa may fuse box din. Tapos itong violet green na to, ito yung output power supply na galing dito sa may fuel pump module. Napapunta doon sa may fuel pump. Tapos ito yung ground. So lagyan natin ng tip to mga tropa, para hindi siya dumikit. Mga tropa, kahit hindi mo ito i-program tong fuel pump module niya, andar siya. Mga tropa, after natin na nakabit yung fuel pump module niya, clear coat muna natin to, tapos i-test natin. So no fault code present na mga tropa. Ni-road test natin mga tropa. Tingnan natin kung may iba pa siyang problema mga tropa. So far mga tropa, okay na siya. Wala na siyang kaproblema. Shout out nga para dyan sa inyo mga tropa. So wag kalimutan, please like and share mga tropa para lagi kayong updated sa mga videos natin. At para makatulong din tayo doon sa mga car owners o sa mga beginners na technician kung paano ba mag DIY o paano ba mag troubleshoot ng may mga problema yung sakyan mga tropa. So sobrang init mga tropa.
So pabalik na ako sa shop mga tropa. Marami kasi akong trabaho ngayon. So hanggang dito lang muna mga tropa. See you sa next video natin.